Wow, yan na dyan ang bisita. Abot na dyan. Good morning. Abot na yung bisita. Oh. Si Jiril, si Jinti. Mayor, doon niya. Yung mayor. Mayor. Bata pa. Kanan, barangay Kapit, Hermoso, sa Taman-Tanan. May auto. First time ko na marinig sa Borigano. Una na, okay na ilang pagalingan. Ako din si Christian Daniel Diamante o Simi Diamante. Ako yung tanglinang anak ni Mayor Alger o isa lisensyado na civil engineer. Maraming salamat sa inyong pagtambog sa tulong-tulong na rin para mamina sa mga mensahe ng mga plan o tulong sa atong lungsod. Nadagan ko kay salamat ng sa pagsuporta sa akong mamahan. Noong suporta 2010 at ka lang 2025. Nadagan salamat sa inyong suporta sa Diamante family o sa administrasyon Diamante. Sa 19, nanaragana sa Nabaleta, Vice Mayor Danan Diamante. Dagan salamat lang akong pagbubuo sa buhat na nagpulungi sa barangay Gaang o Gilman, barangay Kanaan. Una, mga ikatadispisa sa barangay Kanaan, ay medyo di kami mag-isupik at po dito magkapait kayo na. Sige lang, natin niya discuss later. Mga kaisuna na ako din sa barangay Gaang, barangay Kanaan, mga opisyalis, sa barangay Gaang, si Kapitan Lieutenant sa barangay Kanaan, si Kapitan Arnel Hermoso, mga konsehalis, mga kaitsuna na po sa doon ng barangay, Kanatong Kanan, mga hoto. So, mga ang atong kuberkot, muna ang ipangandoy ni Mayor Aljon na ito pinakagamit sa kanang edipisyon, mapatukuran ng kuberkot ang tanang balang barangay. At pasalamat ang takaroon kung pinakatuwid na maghaman o pagkikini mo man, kaya pa'y barangay Kanan. Usa na lang gawin ka barangay. Kaya na, subos, o may barangay o may yuta. Karang 3, 4 o 1, no? Pero nagbuhat ng tag-yuta. Kapitan, mga konsyales, usa na sa among gitanaw sa konsiyo. Usa na ni among gitanaw ni Mayor turun. Wala naman mag-ikulenta na mga barangay official sa kanang amo ng ilang tao. Barangay Kanan, daghang salamat na. Ito ana ang among bisita. Mga konsyal o si Mayor. Narigid sila sa Gaang nagpulong-pulong. God bless ninyo, Mayor. Mga konsyal tanan. Hindi na sila.